Yo, boss, may gabi niya. Ay, gibuhi ko no. Halo. Dentist ka niya, boss. Dentist. Dentista ba? Kanang sa ipon ba? Dentist ka niya sa ipon, boss. Oh. Nagbuhatan ng postisyo, boss. Ikaw wala. Ito nang buhatan ng postisyo. Buhat ng postiso. Okay kayo na, sponsor. Tinood pa nga mo, tinood. Agapito nakwa. Nakwa. Pita na ko. Pero natin problema gamay, boss. Ay, problema gamay ko no. Natin problema gamay. Sa problema na. Boss, pasi mo postisyo ba? Natin problema gamay. Sa problema na. Kaya nga kung makabilit dito, boss. Nangipon, boss, magaan. Nangipon, boss, magaan. Kuan ba ning nagstorya mi sa akong amigo. Nakaila ra pod ba kay ni chat siya dire ba. I-chat siya. Na ako na siya kuan mo kining surprise ba nga kuan ba? Kining sponsor ba? Surprise ko nga sponsor migo. Anong gitabunan man imong kuan? Swat-swat man ko migo. Pulis man lagi na nga kuan. Asam ka na? Kuan. Ano palit ako. Pinalit na mo. Mga idol, naay kuan ba offer. Naay offer sa ko amigo. Sponsor ko no siya. Kung manawag ron amigo, istorya lang. Istorya lang, dili man Tagalog, di sabot ra man sa gani. Kaya ra man ni kay dili man ni tinagalog. Pero istorya ra amigo kung manawag to. Ha? Mo sponsor siya, mo sponsor ba? Ako lang kung ano kung hello boss. Taas ko lapo boss. Boss. Istorya lang boss, Apot boss. Boss. Hello, boss, may gabi niya. Ay, gibuhi ko no. Halo. Dentist ka niya, boss. Dentist. Dentista ba? Kanang sa ipon ba? Dentist ka niya sa ipon, boss. Hello, boss. Siguro po na ini. Sige ko ka daw si mong vlog, boss, sige ko ka daw si mong vlog. Lima ng request Ito kuya ko. Lingaw ko na siya. Lingaw kayo si mong vlog, boss. Lingaw ko na siya. Boss. Dentist ni boss, dentist. Dentist ba? Dentist? Nakita lang mo, boss. Pangag naman dahil ka, boss. Pangag na kuno ka ba? Nagbuhatan ng postisyo, boss. Ikaw wala. Ito nang buhatan ng postisyo. Buhat ng postiso. Okay kayo na, sponsor. Ikaw wala. Ano buhat ng postisyo na, boss? Dahil ako yung mga ipon dito, boss. Nakasingipon. Sikuan, boss. Yan, foto na. Hotdan siguro kuhan ko. Hotdan siguro, hotdan siguro kuhan ba? Load ba? Tawag balik, boss! Hello, boss. Hello, boss. Ano na, tawag balik? Napaong ko na. Napaong. Ito, nagbuhat ng postisyo, boss. Nagbuhat ng postisyo, boss. Ako yung sponsor ka na, boss. Oh. Ako ba na yung ipon, boss. Wala kayo bayaran, boss. Wala kayo bayaran. Wala ko na ibayaran. Sponsor na ako. Sponsor? Ganahan ka na? Okay. Napaong, na-mute. Ayan, boss. Wala buhat na ng postisyo, boss. Magbuhat kayo bayaran, boss. Wala kayo bayaran. Dara. Wala ko na ibayad ko. Sponsor na ako. Kinaya lang. Sige, boss. Sponsor? Ay, kaplayo lang. Kinsa ko no. Tinood pa nga mo, tinood. Agapito nakwa. Nakwa. Pita na ko. 45. 40 City. 47. Sige, boss. Ako bayaran, boss. Ako na ino si Maniglis TV. Ako mahuman yung taong ngipon. Pag-imo. Huwag ko manugipon yung imo ko no. Pero natin problema gamay, boss. Ay problema gamay ko no. Natin problema gamay.
Sa problema na. Oh, boss, oh, pag mo postisyon ba, natin problema gamay. Sa problema na. Oh, Kaya nga kung makabilit dito, boss. Nangipon, boss, boss, magaan. Boss, magaan ito, boss. Ako na ito, Ah. boss. ah, Ikaw na ba? ah. Okay ra ka na ang atubangan. Ay, boss. Okay ra. Ang atubangan tawag bagang. Oh, Ang atubangan ba butang bagang. atubangan. Atubangan, pwede tauran. Atubangan, lagi pwede tauran bagang. Nagko kay. Straight na. Sauran ng pagkabangan ng kuwan ba bagang? Oh, ako, sugot ko. Mura ka na kulaan. Mura ka na kulaan. Pre naman sad. Ay, ay. Stasyon na, lisod. Discuss na lang ako yung balibaran ko to. Balibaran ko to, di mo kaya. Ay gagawin na ako na tumigo. Dahil nyo na naon. Puros bag. Imagine no mo ba kung puros bag ang imong ngipon. Dagko pa kin. Dagko pa kin bagang. Abot na diri. Dahil nga katanaw, no? Minsa ka, maglibo ka mga tao ka, no? Pura mabuang mga tao ba? Nga nangingan, lapoy. Puros bag ang ngipon bigo ko lapo. Di mo dahil daloy. Pass. Paas na. na, paas. Pas bahala na yung offer na walang libre na, di mo kaya. Di mo dahil, libre. Wala. Oo. Bye. Okay. Di mo dahil.